Thank you for joining. Aga mo naman. Gising ka pa. Ba't gising ka pa? Hindi ko mabigkas yung pangalan mo. Ako nang ganyan. Pangit ang pangalan. Pangit. Hi, kumusta? Disgusting. Pangaran lang pero guwapo ka dyan. You're white boy. Put me in some register. Yes. Tim. Kumusta? Ba't gising pa kayo? Ang oras na. Hindi naman karaan. Bye-bye. Masama pakiramdam ko kaya di rin makatulog. Ano yung pakiramdam mo? Grabe yan na. Lagnat. Bakit may lagnat ka? Baka lagnat yan. Lagnat na. Hindi lagnat. Lagnat and dogonut. Ba't mo delete yung ano mo, yung comment mo? Ba't mo binubura? Ikaw, kaya natap. May makatulog. Nakulo ko ng pamatik.
Malayan pa mato. Siguro may nag-iisip sa ako. Salamat sa thumbs up. Sana all iniisip. Sana all nga. Wala mo nag-iisip. Iniisip nila kung paano nila provision yan. Ganun. Yan lang. Sabi nga, kapauran mo. Sabi nga, kapauran mo. Mada. Mada. Nalilimit ako sa tayo. Na ikaw man pala.
Ayun siya. Ano ba? Tambay na ako din eh. Sige lang. Salamat. Salamat. Salamat sa patambay. Kain ka na yan. Saan ka ngayon? Nakabikol ka? Ano? Bicol. Sa Bulacan. Ingat. Wala na naman ata. Ano ka ulo? Dili sa hapon nag-uuran na ako. Maaga. Maghapon kasi ako tulog. Sa aga sobrang init. Kaya nga no. Aga. Salamat sa pinagtamsak. Thank you. Thank you for the 7 million people in the house.
Subash Babu. Hello po, magandang gabi po. Kumusta po dyan? Umaga na dito sa Pinas. Alas 2 ng madaling araw. Umaga na dito sa amin. Oh. Hindi po sa mga time. Thank you so much. Santa Rosa, Laguna Province po ako. Trabaho sa FW, half Pinoy pa. Kita. Half Pinoy, half ano. Thank you po. Thank you for joining. Salamat sa patambay. Tatay Indiano po. Okay po. Nice to meet you po. Thank you for the thumbs up. Next, ang pamilya mo, kamusta sa mga magulang mo na mapagmahal po. Salamat po. Thank you. Ingat po dyan. Thank you. Ikaw din po, ingat.
you so much, guys. Salamat din po, ma'am. Thank you po. Thank you so much. Thank you so much, guys, for joining. Anong taon? 40. 40 years old. I'm old. Ay. 40 years old na po. 40. Malapit na mag-menopause. Palautot. Ba't palautot? Sa dami ng pangalan, palautot pa. Salamat sa nag-thumbs up. Thank you for the 7 people in the house. Thank you so much. Salamat sa nanonood. Thank you so much. 11 people. Pangalan, Cheryl. My name is Cheryl. Nakakaon panis na pakso kaya. Talaga naman. Bakit ano meron sa panis sa paksiw na yan? Hi, Ray. I know you can sleep comfortably without... Oh. I am tired. Thank you, Ray. How are you? Nice name. Thank you. Subash Babu. Thank you for the thumbs up.
Malaking fabulous Azar's natural beauty or amazing and network ayo. Ayo at work. Thank you, Ray. Aminom na ba gamot? Kainom na tapos na. Ang maganda sa'yo po. Ang gwapa po. Salamat. Gwapa na ba yan? Wala kang ayos-ayos eh. Get your sawa po, check your dreams. Hi. Wala po, wala ka pa son ayos ha. Paano pa kaya kung makaayos ka? Ayun tayo eh. Bolero. Hmm. Para sa mga player. Bolero para sa mga player lang yan. Tama. Ang daming bolero ngayon eh. Ah. Sige.
Sweet dreams. Sleeping Beauty. Thank you, tita. Hi, Golden Pizza. Yes, God. Sleepy, yes. Can't sleepy but can't sleep. Aray. Bye-bye. I sleep now. Hey, tita, thank you so much. Thank you all. Golden Ray, thank you so much. Palaotot, thank you. Shab, Subhash Babu, thank you. What's that? Disgusting, thank you so much. Disgusting. Si Mang, hi Mang. Thank you. Bye-bye.